guys! Welcome to my vlog! Ituturo ko pala sa inyo kung paano gamitin tong humidifier na maliit. So, ayan. Kasi nakabili ako sa TikTok since nag-sale siya. So, kinuha ko na lang. At para matry naman dito sa kwarto. Kasi naka-aircon kami. So, nakakaano daw to ng COVID pag naka-humidifier. Sabi nila. Pero ito pala siya guys. Maliit lang talaga siya as in. So, para sa akin di din advisable na iiwan mo siya na nakabukas pag kaalis kayo. Kasi parang, since mura lang din, so baka, alam mo na, unforeseen circumstances, di ba? So, pink yung napili kong kulay kasi gusto din kasi ng partner ko yung kulay pink. So, ako gusto ko din ng medyo pink para malinis din tingnan. Tsaka white naman siya dito. So, eto pala siya guys. Eto, bali nakabalot lang siya dito. Pagkabukas ko na dito sa box na, nandito pala yung parameters. Ayan. Parameters. Di ko alam kung nakikita pa guys. Pero, mamaya, pag-edit ko ng video, lalagay ko na lang siya sa gilid. So, para at least malaman nyo din yung parameters. Ano pala to? 150, 100 plus. Basta ganun. So, ayun na. Sisimulan na natin yung tutorial. Pero gusto ko muna makita kasi yung loob. So, eto siya guys. Alam ko, binabasa to sa tubig. Itong may spring. Kasi yung iba, hindi nakakabit yung spring. Pero ito kasi nakakabit na siya. So, eto mamaya, guys, kahit 2 minutes or 3 minutes, babad muna natin siya sa water or tubig. Para lang ma-absorb or mabasa siya, tapos ma-absorb siya ng, eto. Hindi ko sure kung ano tawag dito. Basta nakapag-absorb to ng tubig. Ito kasi yung parang dadaanan niya. At ito, ayan yung takip. So, mamaya, tuturo ko sa inyo. Ito din kasama sa box yung cord. Kasi ito, pakita ko lang. Yung saksakan niya ito. Tapos ito yung pindutan niya. Ayan. Bali naman dalawang klase ito. Yung sunod-sunod na buga or yung walang tigil na buga. So, ayan. Meron din pala siya guys. Ito. Dito siya. Dito. Pinapasok siya dito. Pero wala dyang Bali kasi, etong spring na to, siya yung ipapasok natin dito. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ayan. So, ayan. Ganun siya. Pero dahil kailangan natin ng tubig guys, kukuha ko ng tubig, tapos mamaya papakita ko kung ano yung pabango na ilalagay natin. So guys, gaya ng sinabi ko kanina, babad natin sa tubig. Ayan, nababad ko na pala siya guys. Ayan. Bababad siya. So, 1 minute na ata yan. Mga 2 minutes pa or 1 minute. Ayan. Ito pala yung pagpipilian ko ngayon. Pero nakapag-decide na ako. Ito lavender. Yung ihahalo ko mamaya. Mabango to So, unbox ko lang. Kasi libre to pala Alam ko libre to Sabi nung nag-receive, kasi jowa ko yung nag-receive nito. Libre daw. Di ko na kasi masyadong inusisa yung order ko. Kasi hinahabol ko na ito. Patulog na ako actually. Tapos pumunta ako ng TikTok. Sakto, eto may nagla-live. So, naka-sale daw. Sige. Inano ko. Bango siya. Pero konti lang lalagay ko dito guys. Tatry ko lang talaga siya. Balak din namin bumili ng medyo malaki kasi para safe din. Kasi di naman sa wala akong tiwala, pero kasi kami madalas gusto namin na talagang nahayaan lang yung mga ganito. So, eto kasi since mura lang din, not really sure kung talagang tatagal siya kasi baka bigla sumama. So, dito guys, pag new user ka pala, not really new user. Kumbaga, pag ikaw pala, bago mong gamit, yung ganito. Ayan, hindi new user. Iba yan. Advisable pala to, guys. Kailangan 90 or 80% lang siya. Huwag mo siyang pupunin. Ayan, nilalagyan mo siya. Social, mineral water. So, ayan. Ewan kong kita kasi, ayan guys. Hindi siya puno. Kasi, kaya hindi siya puno. Kasi kakagamit lang. Pero ako kasi gusto ko kahit
Sa susunod na gamit ko, ganito lang. Ganito lang din. Para ano, alam mo, hindi matapon. Kasi, sa bagay, makikita mo naman siya kung matatapon siya or hindi. Pero mas okay na din yung sure tayo. Ayan. Hindi ko pa nalagay kasi ilalagay ko pa lang. So, ayan. Ilalagay ko na siya, guys. Ayan, kinuha ko na to. Kinuha ko na din to. Kasi okay na to. Kanina pa to. So, ayan. Ito, yung sinabi ko kaninang paglalagyan natin ng spring. Tapos, ito. Dito siya. Susuksok mo lang siya dito. Bicol kasi. Ayan. Nagbicol na tuloy ako. Tapos, ayan. Pag okay na to, dito naman tayo sa isa. Yung paglalagyan natin ng perfume. Ayun dito. Ito, lavender. So, ayan. Para siyang ano, no? Yung pangsanggol. So, ayan. Ayan, drop lang to eh. So, ito yung tubig. Since ano lang siya, ayan. Wait lang. Kasi baka matapon. So, ito. Dalawa. Yung akin, dalawa lang. So, ayoko ng masyadong gusto ko muna amoy ko pa rin yung natural na amoy ng jowa ko. Cherries. So, ayan, ito. Ayan, 2 drop. Ayan. Ang bango niya na, kahit 2 lang. Yun din yung advice ko ha, 2 lang kung ayaw nyong maubos agad yung perfume mo. Kasi libre lang yan eh. Dito, sa binilan ko ha, hindi ko sinabi sa lahat. So, tatakpan lang natin. Ang bango. Tapos, tatry na natin to guys. Huwag na natin palagalin. So, ito na guys. Isasaksak ko na. Ang liit kasi ng cord niya. Kaya, ito na lang. Pakita ko sa inyo para masuklis. So, ayan. Ito yung pindutan. Ayan o. Okay naman siya. So, yun yung sunod-sunod na buga. Tapos, ito naman yung yan. Pa konti-konti. So, ayan. Maganda naman siya.